Para naalala ko yan, remake yan nung kanina eh, no? Replay. Nice one, Bert! Grabe! Iba!
Sinasabi ko yun. Kaya alam mo, siguro, I think kita mo. Super easy. Hindi lang gusto ko yung may bar na thesis eh. Aray! Aray! Oh, lakas doon. Ganda. Ganda. Ayun, marketing. Di ba yan? Hanap ako ng Okay.
like sweet like Basta naglalaro. nakikita nyo. Ay, ko na. Scary like that. Everything ko like Abang-abang. Pero si Bani yun. Check. Huwag ka na nga. yung dalawa, no? Palabanin mo yan. Meron ba? What type of food? Regular only. Ano ba ito? Kung may tama sa iyo.
game, nice game.